Ayan na yung bago nating muffler, yung chicken pipe natin, podium pipe. So wala nang intro, diretso na agad. So syempre, pa-view muna natin yung ating bagong linis na motor kasi bago yung pipe eh. Ayan. Ayan. Maganda ang tunog pagka naka minor siya. Hindi maingay. Ayan. Kunting pa-view lang. Pa-view natin yung ating motor kay bagong linis yan. Oh. Siyempre bagong tambutso eh. Oh, ayan. Ayan na siya pag naka minor. Ayan. Podium Racing 1 Racing pala. May silencer. Stainless, naka big elbow na din. Kasi yan yung kanyang clamp. Try nating i-bearit ng konti. So ang nagustuhan ko lang dito sa kanyang elbow, dalawa lang yung kanyang pinaghinangan, dalawang dugsong lang. Di katulad sa ibang mga elbow, yung tinatawag na muscle type, sobrang dami ng putol. So may mga case sa ibang mga elbow na napapali siya. So ito, recommended tong ganitong klaseng elbow, ganitong pagkakagawa. Maganda. Yan o, dalawa lang. So